Sa ating police report naman po, 6 na milyong pisong halaga po ng Shabu na recover sa Baybayin po ng Paoay, Ilocos Norte. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Narekober ng otoridad ang isang malaking pakete na may hinihinalang shabu sa baybayin ng Paoay, Ilocos Norte. Ang natuklasang ilegal na droga ay tinatayang nagkakahalaga ng 6 milyon pesos at kahalintulad ng mga droga na natagpuan sa mga baybayin ng Ilocos Region noong Hunyo at Hulyo. Sasailalim sa pagsusuri ng forensic unit ang ilegal na droga para sa kaukulang proseso. Kaugnay nito, patuloy ang pinaigting na pagbabantay sa mga coastal communities sa ilalim ng programang Bantay Dagat at aktibong nakikipag-ugnayan sa mga mangingisda at iba pang ahensya upang maprotektahan ang publiko mula sa mga kahinahinala at ilegal na bagay sa mga baybayin. Kasama mo dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.